continue our vlogging journey. Hindi ko alam saan nalagay yung mask ko para sa helmet. Naway, hindi tayo papunta ng ulan. Superpowers yung bata. Parang malaking kawayan, no? Two-way green. Nakakatakot to, no? Ang tataas. Ay, ito mapagsakan na dyan, no? Pizza ka, pizza. Gagawin ba itong overpass o gagawin nga na? Tango. Gawin ba overpass yun o ano naman? Yung sa tren ba yun o ano yun? Overpass. Actually, doon sa ano, dyan sa may rotonda, sa may marquee, dapat gawan nila ng ano yun eh, overpass. Kasi sobrang dami na talaga sa sakit ko, kumpul. Siguro mas maganda kung ano nga ba, yun ang gagaling siguro ng ano, Pandan papuntang, hindi rin overpass eh. Ano nga ba talaga nag-focus ng main traffic? May sources ng traffic mula dito sa akin. So dapat yung mga dumadaan ng Pandan papunta ng Marquee, yan, dapat siguro yung may overpass or hindi siya visible, I don't know. Basta yung large traffic, ayun eh, large load ng ano, large volume ng ano, traffic nanggagaling sa Angeles and also sa Mountain View. So I suggest na dapat lagay nyo lang ang overpass. Kaya lang matrabaho mo tayo yan at saka yun nga, ilang months or possibly years maabunan ko sakaling mag-create sila ng isang ganon.